Grabe ito. Talagang sumirit sa pataas. Parang ito po ay galing dito sa ito. Galing dito. Talaga. Maraming trabaho. Di bali na. Ayusin natin. Ito kabibili ko dahil lamang dito. Ayan. Okay.
talagang kailangan bumili ng gamit pag ganitong may sasakyan. Size 30. Okay. Ay. Okay. Ay. Ay. Paano tanggalin yan? Ito ang papalitan natin, oil seal sa anong pangalan nun? Yung sa gearbox. Gearbox. Differential. Ito.
Ang buto. Oh. Kinulang. Dadagdagan na lang. Ay. Tama yata. Tama pala. Okay. Sa wakas, natapos na rin. Kahit medyo nahirapan ako, ay okay, natapos na. Linis-linis na lang. Thank you.